ano? Benta ho. Ano yun? Ah, magkano to? Ayan, 10 piso lang yan. Mm. Maaari na po kayo sumakay. Lahat po ng mga pasahero papuntang Bicol, maaari na po kayo sumakay. Kuya, akala ko ba bibili muna tayo ng robot ko, miski hindi muna remote? Wala ako nakita nagtitinda eh. Meron, may nakita ako kanina. Sa Bicol na lang tayo bibili. Doon, di remote pa bibili natin. Hindi ka ba naaawa dito sa robot ko? Naka-scotch tape na lang? O sige. Maghahanap ako na nagtitinda ng robot. Pero ito usapan natin. Huwag na huwag kang bababa ng tren. Oo, kuya. Boss, magkano to? 50 lang. Murang-mura na yan. Jaime! Pasensya ka na, tol. Nadamay ka. Lola, yung bata ho nakaupo rito kanina. Ay, bumaba kang ingal bago magdarang friend. Ha? Kuya! Asan ka na ba, kuya? Kuya! Jaime Cordero, asistado ka. Sir, nakikiusap ako sa inyo, sir. Maalaman ko lang kung nasaan ang kapatid ko. Kahit ikulong niyo pa ako, sir. Eh kung patayin ka na namin ngayon. Wag, sir, wag! Sir, wag! Nakikiusap ako, sir. Kailangan ko lang mapuntahan niyo kapatid ko. Bata pa yun eh. Samahan niyo pa ako, sir. Lahat kayo sumama sa akin. Totoo sinasabi ko. Hindi pa niya kaya mabuhay mag-isa. Napaikot mo pa kami, ha? Ayaw niyong paniwalaan. Sinutubibo mo kami, ha? Criminal case number 831-774. People of the Philippines versus Jaime Cordero for promulgation. Wherefore, after careful evaluation of all the evidences presented, this court finds the accused, Jaime Cordero, of the crime homicide, guilty beyond reasonable doubt, and hereby sentence him to suffer an imprisonment of reclusión temporal in its full extent of 12 years and 1 day to 20 years. So ordered. Anong pangalan mo? Jaime. Jaime. Ako si Canor. Alam mo, ganyan talagang patakaran dito eh. Lalo na pag bago ka. Ako nga, nung bago ako, kagaya mo rin ako. Pero sa tagal ko na rito, nasanay na ako. Alam mo, kailangan dito. Konting tiis. Pasensya para makaiwas tayo sa gulo. Malay mo, balang araw, mabigyan tayo ng parol, di ba? Ang mga magulang mo, nasaan? Iniwan ako ng mga magulang ko. Meron akong kapatid, lalaki. Kailan nagkahiwalay naman kami. Alam mo, ang pinakamasakit na mangyari sa isang tao, ang malayo sa mga mahal niya sa buhay. Kasi, alam mo, karamihan sa mga napapasok dito, nakakalimutan na ng mga kamag-anak, mga magulang, asawa, pati mga anak. Kaya, ang tawag nga nila rito, libingan ng mga buhay. Yung iba nga, nagiging halangang kaluluwa dahil wala na silang pag-asa. Kayo, ano? Meron ba kayo asawa? Nasaan ang mga anak nyo? Wala na ang asawa ko eh. Pero meron akong anak, babae. Maswerte pa rin ako, hindi ako nakakalimutan ng anak ko. Kaya lang hindi masyado dumadalaw-dalaw dito. Kaya nga lahat ginagawa ko para makalaya agad ako. Kahit pa paano, makabawi naman ako sa mga pagkukulang ko sa kanya. Kaya ikaw ay may alam mo, ganun din ang gawin mo. Kailangan konting tiis, konting pasensya para magkita uli kayo ng kapatid mo. Ha?